Matapos itong marinig ni Emilio, labis-labis na lamang ang kanyang galit para sa demonyo dahil sa ginawa nitong hindi kaaya-aya sa kanyang ama. Sa punto ding yon, isinumpa niya sa kanyang sarili na lilibutin nila ang buong kapuluan para lipulin ang mga demonyong nasa hanay ng lahi ng mga gabunan. Habang patuloy niya noong isinusumpa ang mga aswang, agad naman siyang tinapik ng albularyo upang kausapin sa mga tangang mutya ng kanyang ama. Ang iyong ama ba, iho, nagtatanga ng mutyang lagum? O di naman kaya'y batoo mo? Kinakailangan ko kasing malaman kung meron siyang ganoong mutya nang sa gayoy hindi ito maalis sa kanyang katawan. Makakatulong yun sa kanya upang masipsip nito ang sumpang kumakalat ng hindi niya nalalaman. Wala tayong pagpipilian kundi isakripisyo ang ilan sa kanyang mga pagmamay-aring biyaya ng kalikasan. Wika ng albularyo. Nang marinig naman ito nila Emilio, bigla naman sila nung napailing sa kadahilan ng wala silang kaide-ideya kung ano ang tangan ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang hinawakan ng kanyang ama sa kanyang kamay nang marinig nito ang sinabi ng manggagamot. Sabihin mo sa kanya, Emilio, matagal ko nang tinalikuran ang mutya ng lagum at batoo mo. Wala na ito sa poder ko, subalit narito pa ito sa sulok ng ating tahanan. Hanapin mo, nakabaon yon sa dingding ng ating bahay. Wika ni Malik. Matapos itong marinig ni Emilio, walang pagdadalawang isip niya itong inilahad sa manggagamot upang kahit papaano'y matulungan sila nito sa paghahanap ng mutya. Wala pa kasi noong kakayahan sila Emilio na pakiramdaman ng mga mutyang nagtatago sa paligid, gawa ng puro estilong pandigma lamang ang isinanay sa kanila ni Tandang Uban. Ilang minuto pa ang lumipas. Dali-dali na nilang pinagbubungkal ang lahat ng lugar na pinagtitirikan ng pundasyon ng kanilang bahay sa pagbabakasakaling magagawa pa nilang makita ang mga mutyang minsang pinangalagaan ng kanilang ama. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, pasimpleng lumabas naman ang kanilang ina ng hindi nagpapaalam. Pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila itong merong daladalang tela sa kanyang mga kamay. Iniabot ng kanilang ina sa manggagamot ang bagay na yon habang nagsasabi ng, "Itigil niyo na ang ginagawa ninyo. Heto ang batoo mo at mutya ng lagum na tinutukoy ng asawa ko. Inilibing niya ito sa labas ng bahay at hindi sa loob." Pagkarinig ng manggagamot sa sinabi nito, agad naman niyang iniabot ang dalawang mutya habang nagpapasalamat. Maya-maya pa, muli nilang nilapitan ang kinahihigaan ng kanilang ama upang maipagpatuloy ang naudlot na panggagamot ng albularyo. Bagaman walang kaide-ideya sila Emilio sa ginagawa nito, maigi pa rin nilang pinagmamasdan ang lahat ng galaw ng manggagamot sa katawan ng kanilang ama. Kahit kasi may tiwala sila, hindi pa rin nila ito maaaring hayaan na lamang, gawa ng may mga pagkakataon na nagkakamali din ang mga albularyo sa kanilang larangan. Yon ang iniiwasan nila Emilio nang sa gayoy maiwasang lumala ng husto ang karamdaman ng kanilang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nakitang itinabi ng manggagamot sa uluhan ng kanilang ama ang batoomo at sa paanan naman ng mutya ng lagum. May mga kataga din itong binibigkas sa hangin na ayon sa kanyang kapatid, isa umanong usal para sa proteksyon at kaligtasan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang natapos ang ginagawa ng manggagamot na siya namang ikinaluwag ng kanilang mga dibdib. Sa ngayon, iho, hanggang dito na lang ang magagawa ko sa inyong ama. Huwag kayong mag-alala, ligtas na siya. Ngunit sa kasamaang palad, magiging baldado na siya habang buhay. Mahirap bawiin ang isang sumpa,
lalo pat kaluluwa ang naging puhunan ng demonyong nagpadapo sa kanya nito. Kung gusto nyo talagang maibalik sa normal ang inyong ama, hanapin ninyo ang mga malalakas na gabunan. Dahil baka meron pa silang gamot na tangan para sa ganitong karamdaman. Tandaan ninyo, walang sumpa o lason sa mundong ito ang walang lunas. Wika ng manggagamot. Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang niyaya ang kanyang kapatid sa isang misyon kung saan maghahanap sila ng mga aswang na merong karunungan sa ganoong uri ng karamdaman. Bagaman hindi nila alam kung saan sila magsisimula, nananatili pa ring desidido ang kanilang puso para sa ganoong misyon. Yun na lang kasi ang kanilang magagawa upang mailigtas ang buhay at tadhana ng kanilang ama. Hindi kasi nila maaatim na maupo na lang sa bahay at ipagpatuloy ang kanilang ordinaryong pamumuhay habang palagi nilang nasisipat na naghihirap ang kanilang padre de pamilya. Kinahapunan, agad namang umalis ang manggagamot sa kanilang tahanan. Binigyan nila ito ng konting donasyon para naman kahit papaano'y hindi yun mahirapan sa kanyang pag-uwi. Nang silang pamilya na lamang ang natira, maigi namang kinausap ni Emilio ng masinsinan ang kanilang ama. Tay, nakapagpasya na kami ni Upal. Sa mga susunod na araw, iiwan namin kayo dito kay inay upang maghanap ng mga aswang na nakakaalam kung papaano pagalingin ang inyong karamdaman. Pasensya ka na, tay, pero anumang pagtutulang manggagaling sa inyo ni inay, hindi namin ito tatanggapin. Hindi bali nang maging masama at hindi kami masunuri ng mga anak kung ito ay para sa iyong ikagagaling at sa pagbalik ng ating masayang pamilya. Seryosong wika ni Emilio. Sana tayo maunawaan yung desisyon namin ni Kuya. Ano man ang mangyari sa aming misyong gagawin, wala ho kaming pagsisisi o sisisihin. Naway alagaan niyo ho ang inyong sarili hanggang sa kami ay makabalik. Dagdag pa ni Upal. Nang marinig naman ito ni Malik, nagpumilit naman itong tumayo habang patuloy sila nitong tinitingnan. Dali-dali naman nila itong inalalayan nang sa gayoy hindi yun gaanong mahirapan. Anak, ayos na ako sa ganitong kalagayan. Hindi nyo na kailangang gawin ang bagay na yan dahil alam kong wala itong patutunguhan. Habang buhay na akong ganito, baldado at walang silbi sa mundo. Nanlulumong sagot naman ng kanilang ama. Matapos itong marinig ng dalawang magkapatid, halos hindi nila napigilan ang pagtulo ng kanilang mga luha. Sa kadahilanang hindi sila sanay na makitang mahina at nakaratay ang kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang nagpaalam ditong lalabas upang doon maibuhos ang umaambang kalungkutan sa kanilang mga puso. Paglabas ng dalawa noon sa kanilang bakuran, mabilisan naman silang nagtatatakbo habang patuloy na tumutulo ang luha sa kanilang mga mata. Pagdating nila sa isang punong nakasanayan nilang limliman tuwing hapon, doon na sila nagsisisigaw nang sa gayoy hindi maipon sa kanilang mga katawan ang galit at poot na kanilang nararamdaman. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, nanumpa ang dalawa na hanggat nabubuhay sila, papatayin nila ang lahat ng mga aswang na kanilang makikita. Wala sila ritong ipapakitang awa kahit ito ay may bata o malapit ng mamatay. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy ang ginagawang pagsasanay nila Emilio para sa nalalapit nilang paglalakbay. Inihahanda na din nila noon ang kanilang mga gamit na dadalhin nang sa gayoy sa pagtungtong ng araw ng kanilang pag-alis, wala na silang hahanapin. Dahil sa pagpupursigi ng dalawang umalis, kung kaya't maging ang payo noon ng kanilang ina, nagawa na nilang maipagsawalang bahala. Hindi naman yun nagagalit sa kanila, gawa ng nauunawaan nito ang kanilang nararamdaman. Sa pagsapit ng Biyernes noong mismong linggo, doon na nga nag-umpisang maglakbay ang dalawa.
Dala-dala nila noon ang kanilang mga lagaraw at iilang mga kampit na magagamit nila sa pagpaslang ng mga aswang. Habang pinagmamasdan sila ng kanilang inang lumalayo, animoy ang paningin nito sa kanila ay parang mga berdugong pinakawalan sa isang maliit na hawla. Habang nasa kasagsagan ng paglalakbay sila Emilio, itinuon nila ang kanilang mga atensyon sa paghahanap ng mga nilalang na merong dugo ng aswang sa buong paligid. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang kalupaang sakop ng Tandag. Doon nila inumpisahang maghanap sa kadahilan ng bali-balita sa kanila noon na napakarami doong aswang na lumalaganap. Nang marating nila ang pinakaunang baryong daan patungo sa bayan, napagpasyahan nilang suyudin ito nang sa gayoy makahanap ng mga aswang na pagbubuhusan nila ng galit. "Kuya, siguro mas mainam na dumiretso muna tayo sa bayan. Maggagabi na oh, wala tayo ditong matutuluyan." Wika ni Upal nang masipat nitong tumatalikod na ang araw sa kalupaan. "Huwag mong alalahanin yan, Upal. Mga bata pa tayo. Kayang-kaya pa natin ang ating mga katawan. Kung ako sa'yo, pag-igihan mo na lang dyan ang paghahanap ng mga aswang. Pangako, isang pamilya lang ng mga demonyong yan ang mapatay natin sa baryong ito. Uusad na tayo." Seryosong sagot naman sa kanya ni Emilio. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala nang nagawa si Upal kundi ang sumunod sa nais mangyari ng kanyang kapatid. Kilala niya kasi ang ugali nito, na kapag hindi yun napagbibigyan, labis yung nagagalit. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nila nasipat ang isang tahanang binabalot ng kakaibang presensya na siya namang kaduda-duda para sa kanila. Habang pinagmamasdan nila ang lugar, napansin nila ang bahay na yon na napakaraming namamahay na mga aso at mga sisiw. Nakawala lang ang iilan sa mga ito, habang ang iba naman ay gumagala sa bakuran at patuloy na kumakain. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang isang lalaking lumabas ng bahay at mabilisang tumitig sa kanila. Pagsilay na pagsilay ni Emilio sa mga mata nito, agad namang kumunot ang kanyang noo nang maamoy niya ang baho ng isang ordinaryong aswang. Bagaman kakarampot lang na amoy ang kanyang nalanghap sa hangin, sigurado siyang mala sa demonyo ang mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Ilang segundo lang ang dumaan, iniutos ni Emilio sa kanyang kapatid na magpalibot ng sabulag sa buong paligid. Pagkarinig ni Upal sa utos nito, dali-dali naman siyang bumaba sa kanilang kalabaw at nag-umpisa ng magpalipad hangin papaikot sa bakuran ng mga aswang. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, bigla namang lumapit sa kanila ang lalaki na halos hindi maipinta ang pagmumuka dahil sa galit. "Ano bang pinagkakagawa ninyo? Naghahanap ba kayo ng gulo? Ha?" Galit na wika ng lalaki habang patuloy sila nitong pinagmamasdan. "Gulo talaga ang hanap namin, demonyo. Sa katunayan, kanina pa kami naghahanap ng mga katulad mo," sagot naman ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman niyang tinadyakan ng lalaki, at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsunggab sa lugar nitong kinabagsakan. Habang nakikipagbuno noon si Emilio, si Upal naman ay ninais na magmasid sa tahanan ng lalaki upang masipat ang mga aswang na papalabas mula doon. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang lumabas ang 3 dalaga na merong hawak-hawak na tabak. Ang isa sa mga ito ay medyo may katandaan na para bang lola na ng 2. Pagsilay ng mga panauhing yon sa ginagawa ni Emilio, mabilisan naman yung sumugod ng walang pagdadalawang isip. Pagsilay ni Upal sa gagawin ng mga ito, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at mabilisang hinarangan ang mga nilalang. Halos sinalag niya ng buong lakas ang pag-atake ng mga ito
upang mailayo sa kapahamakan ng kanyang nakatatandang kapatid. Ang duelo ay duelo. Huwag niyong susubukang makialam. Ako ang kaharapin niyo. Wika ni Upal habang patuloy na sinasalag ang 3 tabak. Nang marinig naman yon ng matandang babae, mabilisan itong hinugot ang kanyang tabak at walang pagdadalawang isip na hinataw si Upal sa kanyang pagmumuka. Paglapat ng tabak sa kaliwang mata nito, laking gulat na lamang ng mga nilalang nang bigla itong tumalbog na parabang tumama sa isang goma. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't pansamantala munang umatras ang mga nilalang nang sa gayoy magawa nilang mapag-aralan ang mutyang tangan-tangan ni Upal. Ngunit nang masipat ni Upal na nag-aalangang sumugod sa kanya ang mga aswang, hindi na niya ito binigyan pa ng pagkakataon para makagawa ng paraan upang siya ay talunin sa laban. Natuto na kasi sila noon na seryosohin ang bawat demonyong kanilang kinakaharap nang sa gayoy hindi sila matulad sa sinapit ng kanilang ama. Paglapit ni Upal sa kinaroroonan ng mga aswang, agad naman niya itong nasipat na dahan-dahang nagbabago ng anyo na siya namang naging isang perpektong pagkakataon para sa kanya upang isagawa ang kanyang pag-atake. Pagsilay niya sa isang dalagang aswang na papasunggab sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong hinataw ng kanyang lagaraw na siyang naging sanhi upang kumawala ang ulo nito sa kanyang katawan. Nang masipat naman ang 2 pang aswang ang kanyang ginawa, buong lakas naman siya nitong sinunggaban sa pag-aakalang magagawa siyang matalo ng mga ito. Paglapit ng mga aswang kay Upal, mabilisan naman niyang binitawan ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang buong puwersa niyang paghawak sa leeg ng 2 aswang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, inusalan niya ng mga pangwasak na dasal ang kanyang 2 kamay at mabilisan niyang ibinalibag ang 2 nilalang sa lupa. Pagsilay niyang gagapang pa ito papalayo, dali-dali naman niyang pinagsususuntok ang mga likod nito hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan na itong napatigil sa lugar na kanilang kinabagsakan. Pagsilay naman ni Upal sa kinaroroonan ni Emilio, nakita niya itong ibinibigti sa kanyang kamay ang lalaki habang patuloy itong inuundaya ng suntok sa ibabang parte ng katawan nito. Kuya, tama na yan! Patay na ang demonyong yan! Wika ni Upal matapos nitong masilayan ang ginagawa ng kanyang kapatid. Matapos marinig ni Emilio ang bagay na yon, agad naman siyang nagpaawat sa sinabi ng kanyang kapatid para naman kahit papaano'y hindi siya nito mapagkamalan na nasisiraan ng ulo. Huwag kang mag-alala, kapatid. Sinisigurado ko lang na patay na ito. Mahirap na. Baka masalisihan pa tayo kagaya ng ating ama. Sagot naman dito ni Emilio habang itinatapon ang bangkay ng lalaki. Matapos nilang mag-usap, dali-dali din naman siyang lumapit sa kinaroroonan ng kanyang kapatid upang pagmasdan ang 2 aswang nitong pinapahirapan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang winakasan ni Upal ang buhay ng 2 sa pamamagitan ng pagtarak dito ng kanyang lagaraw. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, ninais nilang pasukin ang tahanan ng mga aswang upang masilayan kung meron pa doong natitirang kauri nilang nagtatago. Desididong-desidido talaga noon ang magkapatid na lipulin ang lahat ng demonyong naroon para naman kahit papaano'y magawa nilang makabawi sa ginawa ng mga ito sa kanilang ama. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad sa papag ng bahay nito, doon nila nasipat ang iilang langis na ginagamit ng mga aswang sa kanilang pagpapalit anyo. Nakasilay din sila doon ng mga nagsisilakihang mga banga na kung saan merong mga kamay ng tao ang nakalabas. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng isang tiyanak na humarang sa kanilang dinaraanan. Pagtalo nito sa kinaroroonan ni Emilio,
Walang takot naman niya itong hinawakan at mabilisang inundaya ng saksak gamit-gamit ang kanyang kampit. Pagkamatay ng tiyanak na yon, agad naman niya itong itinapon sa labas ng bahay habang nagwiwika sa kanyang kapatid ng, "Nga pala, Upal, sa susunod, sugatan lang natin ang mga aswang na ating makakaharap. Sa pamamaraan na yan makikilala tayo bilang magkapatid na mananaga ng mga aswang. Ibibigay natin ng takot sa mga demonyong ito na minsan sa buong buhay nila isusumpa nilang pinanganak tayo." "Sige kuya, kung yan ang nais mo, wala namang problema yun sa akin eh." Sagot naman sa kanya ng kanyang kapatid. Matapos nilang masuyod ang bawat sulok ng bahay, napagpasyahan na nilang lisanin ito at mag-iwan ng isang palatandaan na makapagtutukoy ng kanilang pagkakakilanlan. Bago nila alisin sa lugar ang mga sabulag na itinanim ni Upal, sinigurado muna nilang nailibing na ang bangkay ng mga aswang upang walang kahit isa sa mga taong naninirahan sa baryong yon ang maghinala. Inihiwalay din nila sa mga aswang ang mga paa nito nang sa gayoy hindi na yon mabigyan pa ng pagkakataon na muling makabalik sa mundong ibabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang binawi nila Emilio ang sabulag at kasabay nito ang pag-iwan nila ng kataga sa bahay na nagsasabing, "Dumaan dito ang mga mananaga ng aswang. Nalinis na ang tahanan. Magbunyi ang sangkatauhan." Sa pag-alis ng magkapatid sa baryo, halos doon na dahan-dahang kumalma ang bugso ng kanilang mga damdamin dahil sa nagawa na nilang maibuhos sa mga demonyo ang labis na galit na kanilang kinikimkim. Kung noon hindi nagagawang mapangiti ni Upal ang kanyang kapatid, ngayon napapansin na niyang medyo maaliwalas na ang pagmumukha nito at animoy nakabalik na sa dati niyang pag-uugali. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang bukana ng bayan na kung saan maraming tao ang nagkakasiyahan. Sakto kasi noong araw ng kapistahan sa lugar, kung kaya't maraming mga dayo at mga manlalako ang nagnenegosyo doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad sa paligid, abot langit naman ang tuwa nilang nararamdaman, gawa ng pangalawang beses pa lamang nilang makakita noon ng peryahan. "Kuya, may barya pa ako dito. Itaya kaya natin? Malay mo dumami." Wika ni Upal habang pinagmamasdan ang mga palarong kanilang dinaraanan. Nang marinig ito ni Emilio, agad naman siyang sumang-ayon sa kanyang kapatid nang sa gayoy magawa nilang maparami ang kanilang salapi. Kumpiyansa naman sila noong mananalo sila sa sugal, gawa ng may iilan silang mga usal na alam ukol sa pampaswerte sa ganoong uri ng bisyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa isang palaruan na siya namang dali-dali nilang pinagtayaan. Hindi pa man sila nakakatagal sa lugar na yon, panay na ang ginagawang pagkamot ng bangkero, gawa ng kahit isang beses ay hindi niya pa nagawang matalo ang magkapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, napagpasyahan nilang itigil na ang pagsusugal dahil sa nag-uumapaw na ang salaping kanilang napanalunan. Pagkaalis nila sa peryahan, agad naman silang tumungo sa isang tindahan upang bumili ng kanilang hapunan. Habang nasa kasagsagan sila ng pagkain, doon nila napag-usapan ang tungkol sa kanilang misyon at sa mga lugar na kanilang kinakailangang puntahan. Kailangan na kasi nila noong magmadali nang sa gayoy magawa na nilang matulungan ang kanilang ama sa lalong madaling panahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong naantala ng isang lalaki nang marinig nitong purong mga aswang ang kanilang pinag-uusapan. Pagsilay nila Emilio sa kinaroroonan nito, doon nila napansing halos lunod na sa kalasingan ang lalaking yon. Gusto niyo talagang makakita ng aswang? Yung maraming aswang?
Sige, sasabihin ko sa inyo kung saan ang pinagpupugaran nila dito sa lugar na to. Hanapin ninyo ang isla ng Mangkagani. Doon siya makikita. Doon nyo sila makikita. Wika ng lalaki habang dahan-dahang sumasandal sa likod ni Upal. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung hinila ng kanyang mga kasama habang patuloy na nanghihingi ng dispensa sa magkapatid. Dahil sa kanilang mga narinig sa Lasengo, ninais nilang tandaan ito sa pagbabakasakaling doon sila makakakita ng lunas para sa kanilang ama. Narinig mo ba ang sinabi niya, Upal? Isla ng Mangkanggangi? Ano ba yun? Hindi ko naintindihan pero nasa dulo ng dila ko. Hindi ba malapit lang yun dito? Wika ni Emilio sa kanyang kapatid. Okay, hindi ko kasi mabasa. Paano ba to? Mangkagangi? Mangkagangi? O baka may nakakaalam, pa-comment naman sa baba kung paano to basahin. Kaya, ultimo yung lasing, talagang literal na lasing eh. Pumunta siya isa na makayagangi. Hindi ko kasi mabasa, pero sunod kagad natin yung 10 para dire-diretso yung takbo ng kwento natin. Yun lang. Salamat.